Kamaton, no, afternoon sa inyo, tanan, on board yung lima mo. So, sa taon na mga kamaton. O, sige na, tala nyo na. Welcome to Iloilo. Yun mga kamaton, nag-on board sila sa Century Ilang C1? Sino mag-C1? Hotel mga kamaton. So, C1 without drinks. when kami muna nag-dive thru kami sa Jollibee mga kamaton. So, C1 without drinks. order pa mga kamaton kung passenger. Magkano po? 82. 82 daw. Ma'am, Tatlong C1 without drinks. Namo tong beef na may rice. Apat na lang. Hindi, tong isa pa. Tong delete burger steak. Ma'am Jem, ang bangs! Tong beef. Ang bangs! Bakit na garlic pepper beef? Di available. So mga kamaton, nag-order pa yung mga passenger ko sa dive thru Jollibee. So, ulat-ulat ang mga kamaton. Kaya punta kami pala ng airport mga kamaton. So, pauwi na kami ma'am sa Jensan. Kahit ano na lang na So, kaso nagutom sila sa pagbibiyay mga kamaton. Nag-drive thru kami sa Jollibee. Ma'am Jem, dapat dito ka sa harapan. Uwi na kami Sige, order na kayo. Sige. Uli na kami, wala na kami kwartsi. Ari-ari ako. Ano ginawa niyo dito ma'am? Ano kayo? Nagigante. Nagimaras. Nag-tour kayo sa Isla Gigante, sa Carles? Tapos sa Gimaras Pagid. Bakit mga ganyan taga doon sa Jensen? Palagi ako na ganyan. Hindi kayo napunta ng Kwan, Nyagaw? San Joaquin? Ay, sa Molo Church. Palagi lang sa Carles. Sa Kailes. Oo. Kasi yan yung sikat, di ba, dito din sa Iloilo. 16, Gigante. Isla Gigante. Pag-enjoy kami dito yan. Dito sobra. Ilang araw kayo? Isa lang. One day lang kami. One day, one night lang? One day lang, sir. One day. Inubos niya lahat yung saya nyo? Pati pera. Pati pera, nagwaldas Naubos na. kami. Naubos na. Nag-uwit lang dyan sa luwaan. Yeah, okay na po. Next window na po daw. Okay. So, thank you. Move on na kuya. Ano, dito sining maton nga ni ba? So, Gani, video bet sa sunod na araw, makikita nyo na yung kwan niya. Sa susunod na araw. Oh. Wow. Sige, share lang kami ah. So, nagtutor pala ka na ma'am dito sa Iloilo talaga. Talagang maganda talagang Iloilo. 92 ka, ma'am, siya na. So, kahit ako nga, gusto ko magpunta sa kanila pero wala akong Bigay ko sa iyo. siyempre pera. Pero taga diin kagid ya, taga Iloilo kagid. Taga-delegate ko ma'am. Wala ka pariente sa Jensan, sa Mindanao. May kaibigan lang ako doon sa Davao. Ano yun? Del Norte. Ang lapit sa Jinsan ba? Ano yun? Del Norte con Del Sur. Hindi yan malapit siya, oy, mga 4 hours po na siya. Oo, no, pare-parehas na. Yung mga 4 hours. Ano to kanila nga lugar man? Mati, Mati. Digos. Oh, Digos. Oh, yan. Oh, Digos. Ano lang na, 1 hour and a half lang na from Jensan. Okay, sa Jinsan sila ka, kwan mo ka panaog. Mm. Kung mag-bus na yun ko, no? I see. 1 hour lang? Mm-mm. I see, medyo lapit-lapit pala, no? Mm-mm. May parintis ko yan. Ibigan ko doon. Kaibigan. Oo. Sana gusto-gusto ko magpunta doon kaso siyempre wala pa tayo budget. Yun. Abang-abang ng Oo. sale. Ang ano yan, Baka sa sunod. walang budget. Baka ang magbabudget dito, kayo magbabudget. So sana makagraduate tayo dito sa YouTube ah. Yes. Subscribe ka namin. Sige Don't ma'am. worry, kuya. Ayun ang mga order nyo. Ara na. Wala pa. Okay. Naga-tour guide ka din dito, ya? Sa Iloilo? Oo, kapag mayroon. Kapag gusto yan magpa-tour guide. Punta po driver ka, magod, alam mo mga places. Bakit na yung kung sa Digos mapunta, hindi sa Davao nagababao? Doon, malapit pala yun doon sa Jinsan? Oo, mas malapit. Mas malapit? Iloilo, Jensan nga, kanang biyahe.
ang aeroplano. Kaya ito wala man Iloilo Davao na ka ba? Murag wala. Murag wala siguro ma. Wala ata, Iloilo Davao. Ay, namas po ata. For sure. Ayun na. Kutsara. Tapos na? Okay, thank you. Okay. So mga kamaton, dito na kami ng airport mga kamaton na. Diyan lang. Airport na, Iloilo. Uwian na talaga. Eh, ngayon Santa Barbara siya, wala ito ka. Pero isang linggo na kayo rito. 17 kami nag-start kuya. 17 ng kuan ng June. Dali sa Iloilo, pero Dito June sa- 12 pagid kami. Bacolod. Doon sa Bacolod. Nag-retreat kami dito. Teka, pasok na sa highway para medyo may bilis-bilis. So, sino pala pangalan mo, ma'am? Sino sa amin niya? 5 man kami, ma. Ah, Yeah. ito, Janet. Ang katabi mo. Ayun, si Janet mga kamaton. Yun. Say hi, Janet! Sa tao tayo. Ito yan, oh. Ito plug lang. Ito yan, si So, Leah. Hi, I'm Ah. Leia. Ito, I'm Jem. And then, Ikaw. Hello, I'm Joyce. ayun mga kamaton, sobrang talaga mga maganda mga taga Jinsan pala no. Akala ko Iloilo lang mga maganda. Yun. Maganda pala mga taga Jinsan. Nakamas pa lang Kamas pa lang yan. Lang na. Magbukas pag yung maskaro, lambot na lang. Nawong sang ginamos. Pero di kayo bumili dito? Wala kami balokon din kami bakal. Doon malapit lang sana sa hotel niyo, bro. Sige na lang yan. Di wala man na nagsabi kasi karamihan kapag mga ganyan, nagabili ba? Nang Oo, bulan. nagtaka ako. Ah, Ano yun, yung parang convep yung ang ginawa yung tawag yun. Oo. Ginamos. Ay, ulami. Itong ano din natin rito. Oo, Alamak, banak. palagi lang may kuan, palagi lang may nagabili kapag may mauwi. Square, di ba to? Nga murag Oo. ano. Lagkit nga, ano, lamang. Lami ito. Ay, maho, magudya. Oo. Hindi lang ako nila sa sell nila sa plastic. Kanang isil. Oo, nalagay sa plastic at saka ano yan. Ibalat ng mayos. Ito ang ano diri. Ang lami. Ito yung SM City namin, no? Naka-kuan kayo doon? Nakalagaw? Oo. Okay. So medyo malayo-layo pang kwentuhan siguro mga kamaton. So parang Sige yan. ano yung tawag, magugutom tayo lahat dito ah. Pero may baon naman ng Jollibee mga kamaton ko nga pasahero ah. Naka-advertise mo si So, Kuya ng Mangutan na Jollibee. ka kay Kuya dya, katong sa tower dya. Tower, katong sa building sa City of Iloilo, kasi may babae. Si Lim Ay. Anong story sino ni si Lim Lim? Ay? Kilala mo si Lim Ay? Lin Ay. Ay, Lin Ay. Alin ay. Itong sa City Hall. Ay, City Hall ba to dito? Sa Iloilo. Oo. Kaya punta ka mo doon. Itong sa Plaza Libertad. Pero kung mag-Ilonggo yung salita natin, ma-itsindi nyo man. Oo, eh. Oh, yun, mag-Ilonggo na lang kayo para sige, kasi lang Yan. Lulo lang. Ano silang lalong? Basta kaintindi kami. Malunod kami sa dati. Nga gitawag man to na Plaza Libertad ya. Daman sa tong yun train ang dito. kuan, yun ang plaza ng city proper. Yun pinaka main na plaza ng Iloilo City. Yung iba, gaya ng Mandurriao, may plaza rin, hindi ba? Mandurriao District yun. Yung Lapas, may plaza rin. Lapas District yun. Sa Haro. Haro. Bilya. Lahat na kuan may plaza. Kasi 6 na distrito yung Iloilo. Yun. 6 district. 6 na distrito. Pagkatapos, may first town. Gaya ito, papunta ng airport. Daanan natin ang unang town, Pabia. Sunod, Santa Barbara. Pangatlo, yung Kabatuan, yung doon ang airport. Kalilan. Pangatlong bayan yung airport. Pangatlong bayan. Pero si Lin Ay, ano siya sa Iloilo? Anong
siya kitang ibutang dito sa babaw sa silyon. Naagit siya dito ribulto ka ng ano ba? Sino ka na? Capitol Linay. Linay ng Iloilo. Hanggang sa tuktok gid no? Oo. Kinsa dito siya ya. Unsa dito yang nahimo diri sa Iloilo? Yun ang kwan Linay, yun maganda ng Iloilo. Lahat maganda. Basta Ilongga, guwapa. Ayun, yun ang linagayan doon. Basta Ilongga. Guwapa. Di guwapa ko. Ayun, ang nanaog, gwapa. Pagit man Ay. Amo galit ka ano siya galit ng do representative sa tanan nga women. Oh, kay Oo. gwapa gid siguro to siya. Yun ang sinasabi ng ibang na mga vlogger, basta Ilongga, gwapa. Ayun, yun. Siya ha. Basta Guwapa. Ilongga, guwapa ha. Ayun, kayo mga gwapa, kayo lahat kasi Ilongga kayo. Pero doon kayo lumaki sa Jinsan o dito lang? Jinsan talaga. Sana gid siya. Ay, see. Pero ako halimbawa ako ya, Bakit parents ng ko buwan lang, ilang araw lang? 17, ano ngayon? 20. 20. Tatlong araw lang kayo? Opo. Sana pinakuha nyo, ano yun, yung isang linggo. Naya, wala namin na magkamang. Wala namin. Wala na Wala budget. na. Kwarta. budget magkamang na. Swipe lang ganit namon pamasahe ya. Swiper. Swiper. Yeah. Ang tatay ko ba taga Tingli? Ay, see. Ang nanay ko taga Balasan, pero wala gid ko kakanto sila mga lugar na. Asan na siya banda, Ma'am Jen? Itong nagyan ng Pero tatay mo at saka nanay mo, buhay pa. Ang mga patay na sila. Ay, see, sorry ah. Pero digit sila nakakuha ng ano ng mga parente nyo. Wala gid nila kami gipapakasyon diri tong buhay Oo, sila. nga, ngayon nga mga otod. Lagi ka sila nga galing kay tiya mo na sang time na to da medyo Pigado. budlay magbiyahe mo kay barko lang. Ay paro lang man sa una. Oo. Before sila namatay, nakabisita pa sila. Wala na jud. Ma'am, nga nung na-transfer, ma'am, pag sila sa Jensen. Mga ano sila, mga settlers sila Inyong dito sa sasakyan. Mindanao. Oo. Kung diri sila halin sa Iloilo. Oo. Sa akong manggod, ang sa side ni Father Kwan, manggod to siya ka ng si Lola daw, yun sa akong mama, si papa sa ko ang Pero papa. kayo lahat Ilongga gid ka mo gali tanan ka mo. Kasabot Oo, lang. nagdayuan ng mga Ako parents nyo. Ilonggo eh, kay Ilongga. both parents ko Ilonggo. Ilongga Oo. ako ang pan. Kaya taga Bacolod parents nyo. Ilongga pa rin yun. Pero kasi Jensen naman ko nagdako dito man Nagdako. ko na ano ana. Oo. Ang Jensen gid ya Bisaya gid ang mga tao. Oh, Pero kana magkadto sa mga Jensen mo na makasabot ng mga ay sa tuwa niya makakadto sa ibang na lugar like Marbel, Oo. Ilonggo Oh, Ilonggo ng Marbel. sa Coronadal. Di sa Marber Coronadal na mas madamo pag kita Ilonggo ko no. Oo, dami na yan. Dalawang po sila mag-istorya. Pareho pa diri. Di ka na ganit kabalo kung nasuko na siya. Nalibo ka, nasuko ba ni siya? alam mo kita sa pinang Ilonggo. Oo. Suko ba ni siya? Or lang lambing ba? Anong sako man? Stress. Kanang Kanang akig ba? Ay, si Galit na. sa Galit. Bisaya nasuko, Nasuko. sa Ilonggo naa. Nakik, oh, galit sa Tagalog, no? Galit. Angry sa English. Angry bird. Angry word. Ang una nyo nga, kwan, Lumanay. ang una nyo nga kadto dire, diretso ka mo sa Carles. Hindi. Ay, hindi pa. Check-in muna. Chicken muna dito sa Lilo. Dason, pagka umaga, bumibiyahe na kayo. Dason pagka umaga, balik o pagkahapon. Hapon. Pagkahapon, balik. Ay, city na kayo doon na kuhan pala. Wala na. Night, wala na. Ay, Day tour lang. Day. Tapos gimaras na ilang naman. oras lang yung pagpaligo nyo sa baybay? Ah,
Tama lang na mabasa ang checkpan. Huwag kang upper. Saan na nagstay kayo kahit gabi? Pagka, ano yung tawag, pagka aga na, madaling araw na muna pagpuli nyo naman. Wala na yan, kay pagkabuntag na pag gimaras naman po. Gimaras na. Kapag gimaras pag mo, ay si... Kapoy-kapoy na gani samon. Daw wala na energy. Di wala ka makakantos sa Garin Farm sa Miagao. Katuwa na lang wala yan. Agad Dati na ka pa, mo. 7 years ago. Ay si... Dari man kami nag-retreat. Wala na kami sa nagbalik. Dito kayo nakatuan naman namin. Ay si... Doon mismo sa Garin Farm nga inakyat nyo sa taas. So ganda talaga buhay nyo noon, yung tor-tor lang no. Once a year lang. Once a year. Kay mga teachers man kami. Pero pag dinagyang dili, wala ka makakanto. Wala. Ano Wow. man sa dinagyang dariya? Kuha na yung last week ng January. Last week sa Oh. January. May klase. Klase na. So, Last week every ng last January, week, diba? pero pwede ka mo kakuan ka, di ba parang na inyo, 3 days lang. 3 days lang na inyo, no? Di pwede ka mo, dili ka kanto eh. Hindi kami klase man kami yan. May May klase. Di absinan nyo Bernes. Oh. Bernes, Sabado, Domingo. Oh. Kaya ang highlight sa ate-ate, Domingo. Kaya pwede man nga Friday ka mo mag-flight. Oh, di ba? Di pagka Lunes ba klase pa kami. Kaya pagka kuan naman eh, pagka Linggo naman ng gabi ang flight nyo. Depende sa availability Oh. ah. Isang kwarta. Kung naapa kwarta. At Kani ginkuan nyo gid nga dinagyan ka mo punta diri. nga naman niya, Namin din siya. Oh. Dami mong good siya. Sadya. Oh. dagan diriga, dagan turista pag dinagyang. Dagan Amerikano ya. Oh. Actually, Amerikano, Ilonggo. lahat na kwan, ang dami talaga yung bisita ng Iloilo kapag magdinagyang. Hindi lang sa local, international pa nga mga kwan, mga bisita. Pinaon mo na. At saka marami dito nagkakanto dili nga mga presyo ng mga artista. Ah, Dagan ka mo pasayro eh. ay grabe nga pasero. Hasta magaga ang pasero, wala kang tatan na. Kaya balaan mo, may kwan ina mo, may food fest. At saka ano yun sa ang downtown na para na sa inyo to ginarinan bala di downtown na bilog na nga downtown wala na that jeep way na dahil sa may makasulod Hindi na sila mag- tananda nga karsada diskuhan Ay, tugs-tugs. Oo. Dapat. hasta na sa Plaza Libertad na kadto ka mo to Oo. hasta mga main road na puro na tanan dilisko ang tao dahil sa karsada Yan, libre po ng pagkaon dara. hindi ning kwan ka man sa palibot sa higad yung mga karsada na puro na tanan mga restaurant mamili ka lang kung Makaon ka. makaon ka. Restaurant, ilimnan, tanan sa sari na da. Kamu na nga hasta magaga nga kalipay sing tao da. Kada January lang. Oh, yan ni si ano festival yun eh. Yan ni Santo Senyor Niño. Santo Niño. Every year na. Siya man sabihin na siya nga po ang GT. Saan siya? Bilis mo dito. Kadlo mo sa gabalis ka na. 5-star corner. Ay, gagano. So medyo mga kamaton, medyo focus kay may pa diretso sa airport kay medyo highway na eh. So focus na mga kamaton ah. So mga kamaton, kapawangkot si ma'am kung pila na ko katuig mag-drive. Pero ang pagtulog niya sa akon mga pila lang ko katuig mag-drive. Ako Ang kay drive na, drive. 20 years. 15. Ililibre ko kayo on one. Hala, sige. Oo, mahulaan nyo. Oh, sige. Oo. Pila edad mo niya. At saka ang edad ko pa. Kapag hulaan nyo libre, sakay kayo. Ayun, ililibre ko sa kabaton ha. Yung Hala, oh. ilang taon na ako magdadrive ko lang sa taxi. At saka yung edad ko, kapag hulaan nila, honest to goodness mga kamaton, ililibre ko sila. Wow! Tama ko sa Oh. Facebook, ma'am. Yes, sir. Na. Para malibre na ta. Libre. Ayun. First. Game na game. Oh, game na game. Oh, ikaw na yan. Ikaw na Oh, yan. kayo.
Pila ka years na naga-drive? Oo. Sige, Oo. Ija, ikaw. Ako, Dali, Ija. dali lang ko. Ito mga kamaton, 13 ha? years. Ha? Honest to goodness mga kamaton, 13 ililibre ko 13, talaga sila. 13. Oh, 13 Ang edad ni years. Kuya pila? Pila edan mo man. Ayun, sige. 50, dali. Dali, Ija. 52. Oh, 52 yung edad mo, tapos Ayun, 13. oh, sa'yo. Oh, ikaw. Ako, Sige. naga-drive si Kuya mga nasa 10 years. Oh, tapos, Nasa Ayan. edad, mga nasa 54. Okay, Ayun mga kamaton, ha? Oh, 10 years, Yun. tapos 54. Oh. Oh, ako Sige. na po. Kayo naman, Mga 18 years. Wow, sa iba. pag-drive. Oh, drive. Ayun. Tapos ang edad, mga 56. Ayun, 56 ang edad, 10 years sa pag-drive si Maton. Dalawa na din sa Facebook. Ayun, isa na lang. Basta mo. Oh, isa na lang, oh. Ay, dapat dalawa. Dalawa. Sige. Hindi ako kasali. Edad. Bakit? Edad mo na yan. 58. 58. Pagdadrive, Pag-drive, 8 years. 8 years? 50 years old na siya nag-start. 15 na siya. 18 years. Yun mga kamaton, no, yung ginahulaan nila, papasok na kami actually sa airport mga kamaton mo. Pero isabi ko sa kanila kung nila yung dito pa lang sa Light of Glory sa company namin, pwede mo itanong, i-search nyo Light of Glory, itanong nyo kung ilang taon na si Lucky Boy. Palasan ko dito si Lucky Boy eh. Tanong nyo kung ilang taon na ako dito. Siguro ang pagdadrive ko dito, 18 years na. Hindi, dito pa lang. Dito pala. Light of Glory pa lang. Glory pala. Oo. So meaning may plus pa. Sa karamihan, sa kabuuan, 40 years na. Ah! 40 years na. Ilan mo din niya? Yung ang edad ko, siguro, hindi kayo nakahula, no? Wala. Sayang ang 600 pa airport. Ilan? Ilayo. 62 na ko. Ayun. Ayun. Naman dahil ni si Para hindi sila ano yun, para maniwala mga kamaton yung 60. mga gwapang nga taga Jinsan. Ang sabi ko, honest to goodness, pakita ko yung ebidensya. Ang driver's license. Ito kamaton. Senior citizen. Ayun mga kamaton. Yun, senior citizen na si Maton. Sayang. Oh. Tapos, 40 years 40 years sa pagdadrive. Wow, 40 years. So, Ayun. kailan doon nag-start? 82 ako nag-start ng kwan, pag-drive. 22. 82. 1983. 1983. So, Start, God. Grabe Eh, mo. 40 years na. Wow, bihasang driver. Profession, no? Bihasang driver ka na talaga. Taxi lang, ginadrivean mo yan. Oh, wala nang mga mall pa nung dati dito. At saka ang airport, hindi pa dito. Kaya kilala niya si Linay. Oo. Ikaw lang talaga. Bakit tanong nyo may asawa pa ako? Wala. Itanong namin. Asawa ka pa ba? Single ka ba? Ayun. Si Kuya. Kasi katinon. Oo, dalang dayon na liyok mo sa nga mo na. Bison. Ah. Ikaw na Sige pre, may sugatan sa lokal sa iron sa. Pasay. pa-Jinsan sila. Hindi sir. Kalimot na si Kamaton. Kamaton. Sorry ka nag-vlog abi kami. Nakalipat. Yan, pasok na kami mga kamaton sa airport, mga kamaton ah. Yun sana, ano yun tawag? Subscribe! Yes. At sa panood ng video ko araw-araw mga kamaton. Yung mga taga-Jinsan, yung mga gwapa, manaog na dire sa airport. Yehey! Sayang, hindi na libre. Sayang Oh, ililibre ko kayo sana. Sunod na lang. Bingo ka na sana. Yun, panoorin yung video ko, may mga libre sakay ko. Wow! Oh, panoorin nyo, may libre sakay. Dito ba? Oh, sandali lang ha. Higad na katabi ta. Sakay siya pag mahulaan. Pag maulaan. Sige, sa sunod magpapakadto kami sa iyo. Mayroon akong libre sakay nga wala na ula-ula. In libre ko na talaga.
Oo, panoorin nyo. Naaman! Kasi sobrang ganda gaya nyo eh. Yung mga kamaton, manaog na ganda yung ma'am sa... sige mga kamaton. So mga kamaton, ali mga gamit ni mamo. Ali na sila oh. So goodbye, bye-bye sa kay Maton. Bye, kuya. Thank you. So mga kamaton, nakapanaog na ganda yung ma'am no. Ang saya-saya sa mga kamaton ko nga mga pisero, mga kamaton. Nagkwandis lang rin sa Iloilo, nag-tour 3 days mga kamaton. So enjoy naman ang mga kamaton ko nga kwan. Actually, tumawag sila sa amin nga company gali sa Light of Glory para magsakay kay Maton sa papunta ng airport mga kamaton. So diretso ako mga kamaton, di ako mag-standby dire sa airport. Dami na nakastambay nga mga unit. So kayo mga kamaton, sana sumakay naman kayo sa amin at saka tumawag sa Light of Glory taxi mga kamaton. So hasta na lang gani mangita naman ta si mga kamaton tanga mga pasahero mga kamaton. So manyaga ta mga kamaton.